Anach na. Hey, what's up mga Meg? So today, we're going to Negros Oriental again kay na akong aunt. Dili. Ah, sakal! Sakay! Hi, baby. Kawai ne. Dio. Mitch and yellow. Anyel, are, anyel. Ang unsa ka man ito? Wala sila ay malita. Mama, Ang bigyan ng malita ha dito. Ano din? Mami, missy. What's a good meat? Anyel, ale. Ano mahulog niya, bro? Hi, what's up? We are the back to you. Dili. What's up? So, nanami diri karon sa port. Go with the brothers, boo, you know how we do. What's up, malamig? Go with the brothers, boo, you know how we do. Hey, what's up mga Meg? So, karon Charla. hindi ko kayo vlog. 2 weeks naman. So, wala pa nilarga ang barko nga mag-isakyan. So, napami panahon ng vlog. So, nagkuhan na rin, nagtawag-tawag, ang mga LDR agad. Uy, nikay to. Oo, nigay di ay. Go with the brothers, boo, you know how we do. Go with the brothers, boo, you know how we do. Pambuta. Pambuta. Pangbuta. Tagata. Tagata. Istana. Istana. Tala. Istana. Hura. Hura. Suga. Suga. Langgama. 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 Ajinomoto.
Kudasai. Mama to. Mama to. Wala yung mama to. Mama to dito. Ay, kontra. Tubig ka! Tubig ka ang bababa. Baby, Oh, Papa! ang nepe. Ha, ha, ha. Tony, oh papa. Nawi, oh papa. Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? Sister finger, where are you? Here I am, how do you do? Here I am, how do you do? Baby finger, where are you? Here I am, how do you do? Ay, manawag na yun. Ano si Beauty ba? Ali, sino sulti naman sa itong biyahe karon? It's so, ako masulti ko rin, no? Di, wala bilang utanang. Ako ba? Nakabal... Di ba? Kanang katang... Bugo ka! Meron na! Nech! Chin! Lahay! Smile! Go with the brothers, boo, you know how we do. So, today, touchdown na mi sa San Carlos. Touchdown! Alam mi sa San Carlos, Alam sa San nagpaabot Carlos. lang mi sa among pick up nga sa My kanan. titos and... Tito. Oh, duha ka tito. Kakatito niya, silang Tito, Malvin Tito and... Malvin and Tito Jeffrey. Joffrey. Okay. Nagpaabot mi nara mi diri no, gahawat mi tanan diri no. Gahawat mi tanan diri no. Na mga bata lingaw kay si Gugud, si Guguyo to na So, mga. excited na kami nga makakita sa mga relatives, no? Sa Valle Hermoso. Kapuli diri no. Ay! Hindi mi siya muto. Oh! Edit out. So, nagpisiki sila diyan, no? Mga bata diyan, no? Ang mga tao. So, practice ko na sila sayo, no? Game! Game! Sa vlog at bango. Balikan mo. Sunod ko. Di ko maipili. Ako'y nakalutan na sa langit.
Jump, one. Masuk dah. Lip gloss no. Flor de esa. Yo primo flor. Pero wala sa kalsada ang isang Mag-unboxing. ay nasa ilog. You know how we do. It's not for me to say.